プですね。ここにかけてきたか富岡。右フック、左ストレート、クリンチもさせない富岡。猛ラッシュですね。一気に勢からどうに動いていくのか富岡。第3ラウンドはそうでした。左のストレート合わせていきます。一口にストレートといっても富岡のパンチはいろいろなところから出てきますね。うまいですね、やっぱり、距離をSa 1-2 combination na pinakawalan nga po nitong Japanese fighter, ay direkta itong tumama sa ating kababayan upang siya ay mapabagsak. Kaya naman hiyawan na dito ang mga manunood at inakalang panalo na ang kanilang pambato. 立ち上がってはいます。まだ時間もあります。いや、きっちりすごいね、カウンター捉えた。またびその後ですね、大切なここから1分強富岡の動き止まっています。左右また外からのパンチからアッパーも織り交ぜていきます。富岡リードジャブ、右ストレート富岡、マウスピースが飛びました。いや、これスリリングな度合いという点でバレンタインさんまた上がってきましたね。上がりましたね、やばいね、でも富岡がすごい、本当に自分のね、前につのがらずに、自分の距離をキープしながら打ち合ってます。食らってしまった富岡。ドミンゴやっぱり一撃はどちらだったか。ダメか。Sa kasagsagan ng laban sa ika-4 na round, ay nagawa nga ng ating kababayan na patalsikin ang mouthpiece ng Japanese fighter. Dahilan upang bahagya namang makapagpahinga itong ating Pinoy. At nang muli na silang magkasalpukan, ay dito na nga tinamaan ng malakas na kanan ng Pinoy ang Japanese fighter, na talaga namang nahilo ito sa binitawang suntok ng ating kababayan. At dito na nga nagtagumpay si Esnet Domingo via 4th round knockout. スローモーションでもう一回見たいな。この後は入ってくるものと思われます。あの時の飯村ジュニア戦の後のように踊るように